1, 2, 3. Good morning you guys, mga boss. Nandito tayo ngayon sa Barbados, Bridgetown Barbados. Bridgetown nga pala is yung city and Barbados is yung country. Ayan. Oras ngayon is almost 11 ng umaga. Papunta kami ngayon sa malapit na beach dito sa port. And sabi medyo malayo daw. Nakapunta na ako dito before pero hindi ko lang alam yung papunta doon kasi noong dati nag-taxi lang kami and we paid $2 per person. Uy, ulan! Habang parang umulan nata ngayon mga boss. Kaya magpadali muna kami. Update lang mga boss, malapit na kami sa nearest beach here dito sa Bridgetown Barbados. Ayan, so makita nyo may mga yate na at siguro mga 5 minutes walk nandun na kami mga boss. Bumili nga kami mga boss ng chicken wings tapos naghintay lang kami ng order namin ma'am. Ayan. Ayan. Tapos pagkatapos dito mga boss, beach na kami.